Okay. Ikaw naman ang mag-intro. Ikaw hello. Ikaw mag-open. Hello guys! Kumusta kayo dyan? Hi everyone! Ano na ngayon, kabuhayan natin ngayon ng mga kababayan. Kumusta lahat? Ikaw na. Kumusta kayong lahat dyan, guys? Nasa episode 9. Nasa episode 9 na tayo, guys. So, episode 9, tapos na tayo dun sa panganganak. Nandiyan na si Marco. Lumalaki na, inalagaan na namin, nagpatuloy kami sa trabaho. And then, kung gusto nyo panoorin yung episode 8, you can just click from the description box. Nandun yung episode 8. Kasi enclose ko dito sa description box ng episode 9. Okay? So, patuloy na tayo nung ating buhay doon na ganon, masaya, na minsan malungkot dahil ang problema namin ay magbantay ng bata. Pero at least nakakaraos, by and by. Tapos, tuloy pa rin ang hanap buhay namin. Tapos, lumalaki si Marco, kaya naisip na namin na magpabinyag. Ngayon, siyempre, yung mga kaibigan ko na dalaw ng dalaw kay Marco, ang dami nilang mga dinadalang mga pasalubong sa kanya. Ang dami nagmamahal kay Marco doon, grabe. Ay, spoiled sa Yan yung ninang ni Marco, dami na. Yung mga... Grabe, oo. Makarating tayo dyan. Ngayon, inisip na namin ang kumuha na ng mga ninang. Tinanong na namin ng mga kaibigan. Naku, halos lahat ng mga kaibigan gustong magninang-ninong. My God. Mga siguro 20 yata yung magkaparis-paris, 10 lalaki, 10 rin na babae sa mga kaibigan namin, ang mga ninang. Tapos yung handaan, guys, grabe. Tapos ang regalo. Oh my God, ang regalo. Laruan pa, laruan mga ano. Ang dami. Pati alas, nagregalo yung ano. Nakapag-ipon siya ng alas, ng pera, ng mga gamit niya, mga toys. Ang dami niyang regalo. Grabe yung batang yan. Sabi ko nga, grabe ka. Ikaw, siya pa na nakita ko talaga na bata na hindi ko naranasan nung bata ako yung gano'n. Lahat ng regalo ng mga laruan. Ang ganda, no? Napakagalante ng mga ninang-ninong niya kasi, syempre naman, no? May trabaho naman sila. Medyo, ano naman doon, hindi naman masyadong mahirap ang pagkakitaan ng mga tao. Kaya, generous sila. Wala problema. Kaya yun ang nangyari. Masaya ang party. Ang party-party doon sa binyag, guys. Naku, ang saya. Grabe. Ang saya-saya, ang daming dumalo. Ang dami namin mga kaibigan, lahat ng kamag-anak niya. Ako naman sa side ko, wala naman ako ni isang kamag-anak doon. Kaya, syempre, ganun ang nangyari. Pero nairaos ang lahat. Ginanap sa San Silvestro yung binyag niya, no? Di ba? Oo, ayun. Sa San Silvestro, doon sa malapit na kung ganda ng lugar. Malapit sa Purs mga tourist spot yun, ha? Yung sa San Silvestro, sentro talaga. Oo. Nandun na yung mga, ng mga bus na tapos mga building, mga dyan na. Tapos binyag na pala, iba pala. Binyag yun. Hindi, binyag niya. Binyag nga, San Silvestro. Tapos Doon tayo nagpunta. first birthday niya, iba na yun. Tapos, yun na, nabinyagan na, ng pangalan niya, Marco Eduardo. Ngayon, yun namang Marco Eduardo, guys, ng pangalan, kinuha ko sa anak ni Sofia Loren. Yun. See? Nakita nyo? Kasi idol ko si Sofia Loren, and then yung anak niya, mabait, alam niyo na. Kaya, ipinangalan ko sa kanya, dahil taga-Roma naman siya, ipinangalan. Ngayon, pagkatapos nun, ano pang mga medyo ma-highlight natin ng mga pangyayari? Nung pagkatapos ng binyag ay wala ka nang maisip. Naubusan, guys. Pagkatapos ng binyag, saan ba tayo nag-celebrate ng kaya naman? Nakalimutan ko na. Chinese restaurant. Chinese restaurant ba yan? Oo. Ay, oo. Doon sa merong mga, paano ng Chinese restaurant, yung merong mga, parang mga koy sa ilalim, ha? Oo. Ang Chinese restaurant na yun, ang ganda. Pag pumasok ka, yung flooring nila,
makita mo naglalango yan na maraming iba't ibang kulay ng koi. Glass yung Koi glory, na kita mo fish. yung sa baba yung... Maraming fish doon na iba't ibang kulay, orange, white, may black, and white, gano'n. May variegated, variegated, ano yung talim. Ganon ang pinaghandaan at ang ganda ng ano, ganda ng view talaga. Malapit ang sa... ganda. Saan tayo? Basta't mga tourist, ano, no? Ang ganda ng mga celebration ng mga occasion ng tungkol kay Marco doon. At yun ang mga hindi namin makakalimutan. Tapos, yun, patuloy pa rin pagmamahalan. Alam niyo na, kahit nandiyan na si Marco, sinasama namin pagka day off, pagka may pangapasyal kami, kasama, pero wala na yung mga disco, yun ang nawala sa amin. Wala na yung pupunta kami ng Saturday ng disco, wala na yon. Wala na rin yung anytime na aalis kami ng mga barkada, wala na rin yon. Hindi na kami basta-basta makapag-outing na kasama ang mga barkada, kaya sila lang dumadalaw sa amin. At yun nga, mahal na mahal niya na si Marco, yung mga ninang-ninong nila, kaya nagpapasalamat naman ako sa kanila. Tapos, nung lumalaki na si Marco, ay ayun, na medyo nahirapan nga kami sa yung gano'n na malayo sa Casilina, na biyahe-biyahe, papunta sa nanay niya pagkatid, pagsundo, gano'n. Kaya naghanap na naman uli kami ng matitirhan na iba at sa sentro na yun. Sa sentro na Via dei Cartari. Doon na kami tumira. Nung nandun na kami sa Via dei Cartari, ay malapit na kami sa lahat. Walking distance ng lahat ng tourist spot ng Rome. Malapit sa Vaticano, pwede mo Ang lakaran. lapit-lapit ng Campo dei Fiori, tapos ang Vatican, Castel San Angelo, ang lapit-lapit. Paglabas mo kasi ng... Oo, nandun. Tapos ang daming restaurant sa mga ano natin doon, no? Puro restaurant na lahat doon. Marami puro mga restaurant na lahat yung mga nandun sa mga ano. Grabe na. Memorable talaga. It is really a memorable life. Ano mo parang We had talaga. Parang paglabas natin ganda na yung meron chapel na naka white and black ang ano, ganda. Sikat din yan, ha? Chiesa Grande. Oh, grabe yung... Sa Chiesa Grande, paglabas mo ng street na Via dei Cartari, paglabas mo, Via Nazionale, yung papunta na dun sa Vittorio Emanuele. Tapos, dito naman sa pagtawid mo, nandyan yung Chiesa Grande na white lahat, na ang laki-laki na chapel. Puro stone lahat ang face ng ganyan. Laki. Pero pagka yung lugar na yung diretso lang na ganyan, papuntang Vaticano na, no? Oo, diretso na yun. Oo nga. Puntang una-munang marating is Castel San Angelo, then Vaticano. Nandun na magkakasunod. Daanan mo tawirin mo lang ang Trastevere. Ayun. Meron ng bridge doon, tapos bridge. makita mo na yung ang ganda. Di ba yung meron doon na lugar na yung Castel Angelo ba yun, na mayroong secret passage papuntang Vaticano? Ay, Castel San Angelo yun, guys. Merong secret passage Vaticano from that tower. Ay may secret passage na nung kapanahonan ng mga gera-gera na ganyan, pagka kailangan nilang itago ang Santo Papa at may mga kalaban ganon, doon nila pinapalusot sa secret passage na yun. Sa Castel San Angelo na? Sa Castel San Angelo. Yun. At doon sa Castel San Angelo naman, maakyat mo yun, makita mo ang buong Rome, ang talagang view. Kahit sa Vatican, meron kayo naakyatan na tower, ang taas-taas. Naku, makita mo talaga ang view, ang ganda. Yun, ganon. Tapos, sa mga mga lakad-lakad namin, yun nga, bawas na yung Tapos, yun, si Marco na ang center of, apple of our eyes. Siya na, pagka may mga namimit kami, si Marco lagi ang napapansin. Si Marco na rin ang laging usap-usapan namin pag nagkikita. Kumusta na siya? Oh, malaki na! Oh, bello, bellissimo. Mga ganon. Tapos, yun, ganon ang buhay namin. Medyo mahirap na masarap.
Ganon, Pero masaya. nung nag-birthday siya, yun ang maganda. Ang daming nagregalo. Ayun na. Nung nag-birthday naman First siya, birthday niya, eh, nakarating din, nakaraos din na isang taon. Ano? Oo yan. Oo nga, isang taon. Pumunta yung mga employer ko sa kanyang mga bita ko, anak Nung employer ko. birthday ng anak ni Marco, talagang pinaghandaan namin kasi first birthday. Oo. And then, ang dami niya kasing ninang-nino. Ang Ang daming dami bisita, namin mga grabe. Bisita, kaibigan. sobra. Tapos, ang daming bisita. Kaya yung restaurant. ang laki ng restaurant ng Chinese restaurant na yun Malapit lang sa ano yun, sa ano yung Spanish Step, di ba? Oo. Sa amin, nagtatrabaho mo. Malapit sa Spanish Step na Chinese restaurant na laki-laki. Oo. Ano, grabe. Inoccupy namin lahat ng buong ng restaurant na malaking yun. Dahil napakarami kong mga kasamang sa trabaho, pumunta lahat halos. And then sa kanya din, ano kasi siya siya lang ang Pilipino sa trabaho niya. Kaya ang pumunta, yung anak ng employer niya, yung mga ka-colleague niya na mga Italians, pumunta din. And then yung mga kumpare-kumare namin, mga kamag-anak niya, mga auntie niya, mga pinsan niya, nanay niya, tatay niya, malaki yung restaurant, punong-puno. Taka yung pagkain ng nagos, na kontento sila sa pagkain naman. Masarap kasi yun. yun. Pili natin, mga pili, Kaya, kompleto pili mo, ikaw nagpili sa pagkain, di ba? Ako pumili ng nagustuhan lahat nila. Talaga naman. Kontento to. Masarap kasing magluto yung Chinese restaurant. Pinili ko talaga ang pinakamasarap na Chinese Tapos restaurant. meron pang mga wine Dati na tayo, namin no? suki yun kasi Meron pa tayong mga wine, di ba? Mga white wine. in every table may red Fish, wine. naku, kontento yung mga Kontento lahat bisita sila. nating Italiano, no? Oo. Tapos yung regalo ni Marco. Oh my God, ang tangkad na Dami, grabe. Oh my God. Ang ganda. Nung binyag, maraming regalo nung first birthday niya. Ang daming regalo din. Grabe. Oh, mas grabe nung birthday. Oo. Grabe nung birthday. Naku, hindi Tapos nagkasya ang yung isang kotse sa regalo lang. birthday yun, ginanap gabi gabi, di ba? Gabi ng hapunan. Hapunan, dinner. Dinner yun kaya na-enjoy nila Grabe. Na-enjoy nila yun. Ang ganda. Tapos, ayun, nung matapos naman ng birthday, ay, ayos. At tuwan-tuwa yung bata. Pag uwi, nako, bukas na, binuksan ng mga regalo. Tuwan-tuwa yung bata. May bike, mga Ang saya-saya dami, niya. grabe May na. nagbigay ng bike, scooter, may nagbigay ng mga iba't ibang klaseng toys na may bigan na isang taon. 1 year old. Ayan. Tapos, ano pang mga pangyayari noon? Siyempre, may mga pangyayari hindi naman ganun ka-smooth lahat. Mayroon yung time na magkasakit din yung bata, may mga problema rin dumadaan sa amin. Pero hindi ko na i-mention, ha? At saka, ang pinipick up lang natin sa mga nagdaan na memories ay yung mga magagandang makulay na mga memories na pwedeng i-share sa inyo guys para tayo mag-enjoy. At huwag na tayong mag-usap-usap pa ng tungkol dyan sa mga Ano pa problem. yung... Okay? Di ba nagbakasyon din tayo noon na nagbakasyon ulit tayo Pilipinas noon, no? Kasama na si Marco noon. Oh, yun. Actually, Nagbakasyon kami. Uli. Nagbakasyon kami na kasama yung bata. Napasyalan din niya ang Pilipinas. Pero hindi pa siya masyadong noon. Yung Bulong magsalita talaga dahil nalilito sa lingwahe. Oo. Nalilito sa mga salita. Pauwi na tayo mga siguro, na siya, 1.5 year old yata. Siya. Noon. Yung sinama namin pauwi. Tapos yun nga, nadala rin namin sa Claveria sa kanila. Naku, pinagkaguluhan na naman doon. Talaga naman. Ay naku, talaga yung batang yan. Laging lamog noon kasi pinag-aagawan. Yung batang yan masyadong noon sa mga tao. Ewan ko. Tapos, yun. Pag-uwi namin, nakasama si Marco, as usual, ganun na pinayos namin yung mga medyo nalulumang parte ng bahay. Tapos, yun, tinitignan at sinesettle lahat ng mga hindi naasikaso sa Pilipinas, yung pagbabayad ng buhis, ganun. Ganun ang ginawa namin pag-uwi. Tapos balik ka naman nun balik na naman ang Pilipinas. Ayun. Pagbalik ng Pilipinas ng Roma. Pagbalik ng Roma, ano nang ginawa? Trabaho again.
trabaho na naman. Oh my God. Ipon na naman ng pera na, ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang buhay. Pero Tapos, malis ng tao dito sa atin kasi kailangan kumita. kailangan talaga guys natin kumita. Kasi, ang iniisip namin noon, kung di kami bumalik at mag-for good na kami, wala pang ipon na ready para sa business. Kaya, nung pagbalik namin, nitong nandyan na si Marco, kahit nandyan si Marco, ay talagang Eh, nagsisipag kami ng gusto. bago Talaga. tayo umuwi pa lang sa Pilipinas noon, nagpakasyon muna sa Amerika, no? Pala. Kasi nandun ako magtatrabaho noon, iniwan niyo, pumunta ka sa Amerika, di ba? Ay, oo nga. Kasama mo si Marco Ay, noon. nakalimutan ko guys. Oo. Before pala kami umuwi, oo nga pala, Mm. April yon. April Oo. na 1.5-year-old si Marco na pumunta kami sa Amerika kaming dalawa. Nakakuha ka ng, di ba, ng... Pumunta kami sa Amerika, lumalaw ng mga one month lang naman. At ipinasyal ko si Marco doon. Pinasyal kami Disneyland. Siyempre, nandun ang family ko, nandun buhay pa noon ang father ko. Ayan. At Kasi Namasyal kami doon. inaano natin noon kung saan tayo lulugar, di ba? Yung pumunta ba tayo sa Amerika o mag-stay tayo sa Rome, di ba? Oo, Tinitimbang yun. natin, tinitimbang natin. no? Tinitimbang namin kung saan ba talaga maganda. Kaya gugulang Kung tayo, resto, no? Di ba? Nagugulang Ang ba tayo. talaga ang may greener pasture, kumbaga, at kung saan ba kami angkop, kung saan ba kami fit. Ngayon, Kasi doon sa yung- pag-stay namin ng 1 month, Hmm. parang hindi ako happy sa Amerika. Yan, Kaya- kita mo yung Amerika. Ito ba ang Amerika? Bumunong ka pa nung pumunta ka, di ba? Ayun na. Tumatawa yung bayaw ko noon kasi, oh my God, this is America! Ay, sabi ko gano'n kasi, sabi ko, I thought America is, kasi alam nyo, nung bago ako pumunta ng Amerika, akala ko, mas sigit yung mga building, mas grabe na ano. Yun pala, yung Depende sa nasa zona. imagination ko, depende kasi sa So, yun. sa Pinupuntahan area, mo. sa place. Yung pinuntahan ko, LA, na sa Marina del Rey, malapit sa dagat. May mga building din. Magagandang mga bahay, magaganda na ano, pero yun nga, iba yung nasa isip ko eh. Iba yung imagination ko. That's why, nakasabi ako ganun. Tapos, ang na-enjoy nila sa amin, nung umuwi ako, kasi yun, ginawa nila akong chef nila. Kasi every time, gusto nilang matikman yung niluluto ko. Kaya nagluto ako ng Mga Italian na pinaluto Italian sa'yo, no? foods. Kaya nabili kami ng mga Italian foods. Oh my God, ginto! Pero kahit na ginto, kahit man ganun ka high price ang mga Italian foods, Italian products, bumili pa rin kami para ako talaga ang isa lang nila sa kusina at magluto ng kung ano-anong mga Italian foods. Doon kasi ako magaling, guys. Kaya natikman naman nila, ayun, na kontento, naging masaya, ang mga tagpo namin. Tapos yun, namasyal kami ng maraming papasyalan doon sa Amerika. Grabe ng Amerika, ang yaman, ang ganda, modern. Di ba ang plano nyo noon ay yung ayaw mo hindi ka na babalik sa Rome, tapos ako na lang pupunta sa Amerika, Oo, yun. Ang Pero- plano talaga noon, pupunta ako ng Amerika. Pag nakapunta na ako, ay mag-stay na ako doon. At Yan, siya naman, kasama- nagawa namin ang paraan na mag-join sa amin. Di ba kasama mo si Marco noon? Oo, Kaya ayun ako nga. noon, di ba? Siya na lang ang kulang, yan ang sabi namin. Pero hindi eh. Nagpukumahog akong bumalik sa Roma, yung iba. Doon ako nasanay eh. Kaya sabi ko, balik. Tapos, yun, nag-shopping kami sa Neiman Marcus. Pinakita nila sa akin yung mga magagandang shops doon. Tapos yung mga... Sa Las Vegas, pumunta kami na nakakatawa doon sa Vegas kasi masyal kami. And then, ano nang pangalan ng hotel na pinag-check-in namin? I forgot. Oh my God. Ano na yun? Wala. Kalimutan ko. Kumbaga, lahat naman ng hotel doon ay merong casino, no? So, doon sa pinaka-basement ay casino. Pumunta kami doon at naglaro sila ng slot machine. Ngayon, karga-karga ko si Marco. Naka-stroller siya, pero gusto ko ipakita sa kanya yung tilililing, gumanon ganon. Na ako, pinuntahan kami ng gwardiya, bawal pala sa bata.
Kasi tuwan-tuwa ako doon na tilililing pag naglagay ka ng token ay ipindot mo na magtilililing ganon. Ay gusto ko ipakita doon sa bata kaya kinarga ko si Marco. Gusto niya yung tunog, ha? Mapati ano? Oo. Ay nako. Nagalit yung gwardiya at hindi raw pwede, bawal daw. Hindi naman nagalit na ano. Sinaway lang kami. Bawal daw talaga palang bata. Hindi naman ignorante ko. Hindi kasi ako nakapapasok ng mga kasino ganyan. At hindi naman ako nagsusugal talaga kahit kailan. Tapos, ano pa, namasyal kami sa Disneyland. Naku, tuwan-tuwa si Marco, grabe. Sobrang pagka-masaya ng bata na nakakita ng Disneyland. Lalo na nung yung ride namin is Small World. Yun. Oh my God. Pero mahaba na yata itong kwento ko. Nasaan na tayo nakarating? Okay. Next time na naman guys, ha? Kasi kung mahaba ito guys, biglang mamamatay yung cam, mag-overheat, and then Bye-bye. Next time okay? na lang. See you next time. Thank you so much. Bye-bye. This is just a storytelling, bedtime stories. Bye-bye. God bless. Stay safe, ha? I love you. Love you guys.